Lazada, galing sa Lazada. Boxing natin to. Ito yung in-order ko na. So, yan, 4K Ultra HD action camera. With motorcycle helmet mounting. Para to dito sa ating helmet. Mura lang, para lang sa for beginner. So, try natin, titingnan natin kung anong laman. Saka titingnan natin kung kaya natin siyang i-mount. Check natin Ito guys. Hindi ganun kakapal yung balot. Dapat pinapalantan lang konti para hindi masira basta-basta. So, sana walang defect. Ano, may mga dents na. So, sana yan, walang masira. Natin. So ito yung ano niya, isang part na pang mount siguro, o di ko pa kabisado masyado, so isa-isa na lang natin. Yan. So ito yung pinaka-camera niya, so yan, wala namang sira. So ito, yan. So ito yata yung waterproof case. Then yung pang-mount ng dito sa helmet. Then other accessories. Ito yung dito rin sa helmet. USB cord. I think adhesive tapes para pang dikit. Kasi usually hindi na binubuta, hindi naman talaga maganda butasan ng helmet, so dikit lang. So screws, may tela. Then yung pang tali niya sa helmet, pang lock. Ito yung sun waterproof. Ito pa. Ito pang lock, parang sa bag. Ito. Usually mga pang mount, maraming mga pang mount. Ito, pang lock. Pang tali. So manual. So ito. Ito lahat siya. So yan lahat yan. So yan, bubuhin ko. I-try kong i-mount dito. I-mount ko dito sa loob. Para sa mga pang videos. Ito po yung kanyang camera. Yung pagtanggal na ito may arrow. Then may arrow din maliit. Push mo lang sa direction ng arrow din. Angat mo lang ito. Yan. Push yun. Ito yung cam. Kunin lang natin. So ito yung cam. 40 Ultra HD. Okay. So yun, ito yung para sa waterproof case. So paano ba itong mga to gamitin dito? So first ito, so doon sa plastic, doon sa balot niya, ito yung mga laman. So usually magkakawala ito yung magkakasama sa balot. Yan. Yan, magkakasama sa balot yan. Gagawin mo lang, dikit mo yung dalawa. Tapos yun. Ito may siya dito, tornilyo.
isa. So kapag nabuo mo na to, pwede mo itong ito yung mga nilalagay sa bike. Ito. Yan ito. So ayan, gamitin natin yung maliit. So, ito na siya, yung para sa bike, diba? Sa bike. Or kahit anumang bakal na pwede, para maging stable siya. So, pwede nyo siyang i-lock dito.
Camera, video. Camera, video.